dit alles verschil. Mensen die dan mukhang world. Ikaw ang suli, LP. Di mo sugla, ikapal pa ni double agad. Sige ang problema na di ato. Nanti ba, kata sa ulan di. Nanti right. Nanti. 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 Nanti ba kanan? Oh, alam ka umiintis all siguro siya. Inya naman, siya. Ako mamikak parati man. Ano kita ba ito parati wayas man? Ikaw yung ginawa ka niya. Llama many veces historia de eso ti. Kaya man, minsan ay kung beses sa akin, minsan sa Diyan mo isang mga beses sa subli. Always as a belief. Ikaw wala ba ka niya? Ito dahil magbita ka rin ay sa kung isayaan mo min. Balik sa sarili so dito wala may ating bisa. Wala may ating bisa. Hindi, kung ba tayo may pagbeso si bakit ti? Gusto mo pa beses sa semi. Dia na nila huli. Ito na yung sa pa rin ang story. At ay, ukong mong sa'yo ba'y at nag-on sa amin ang story. Ay, kaya mo si saya kini so nararas mo yung kisadirin mo baka nani. Ubay nung ikaw beses. Beses si Kaniel, beses laban double. Hindi ba din sa akin kung pwede mo ito kung udang yung muli ko ala dyan doon. O sinasabi doon, ikaw masuni automatic mas lakas ang double. Oo, dito sa boss. Bago ikan sa may subrado. Ano was just for me, siya tawag rin mo ang Ubay nung ikaw beses. ano was just for me, siya tawag rin at ikan dahil yun yung parat niyo. Ano yung yang yung na-defraw na uyes. Cari pala outfit. May outfit na sa anong sasaka ang dukong. Social ko dahil. Ay, ito na sa practice. Ay, si problem at ay nabigkat ba ka na yan kung si pag-ibig na. Ubay nung ikaw. Pati ako nalera. Ubay nung ikaw, hindi ka masusunod lang. Isusuko yung kulit siya, makakabot ka ulit yung isusuko yung siya. Siya, gusto mo biro ba tuloy? Oh wow. Lina. Oh wow. Sini. Ikin kasi, sini, saya ko kita. Jadi, kung gusto ko may hansok ka lang, at wow, para tres lang yung kumpara na wow. Betul man, bawal ka yung moments na uwan. Bawal ka na. Wala ka sekas mas kapag double. Tayo may problem. Cari wala ka sabor, bawal ka. Mas umayag mo relate sa counselor. So, kaya man ang hajay na badung yan may sa ng halay magkain. Ay, dang na umiray kay. So, isa sa school ni MPL o. Kaya lang na sa bandi.